Bumalik na naman ang snow. It's 6:35 a.m. here. Yan ang kapal ng snow. Ito. Sunod natin magdahan-dahan. Dahil baka tayo ay so kaya naman ito ang aming gagamitin. So pag maliit ang sasakyan mo ba ang balakad? Paglilis na rin ang akin ay yan ang kapal. So bumalik ang snow.
Maraming salamat and thanks for watching. Like, share, and subscribe.